Ngayon, 3 times in Jesus' name. 3 times in Jesus' name. In Jesus' name. Nagmula sa inyong puso, in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus na lang. Sabihin nyo ng yung bibig, ilabas nyo lagi nyo ng boses. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Pagpagampa. Okay, tayo, subukan natin kung anong pinagbago. Ano pakiramdam? Nakalakad na yung tatay nyo? Masakit pero one click lang, di ba? Papel lang ang kinabit ko sa inyo. Hindi, huwag nyo na sabihin sa medisina. Okay lang yan. Ano pakiramdam? Ha? Nalis yung sakit. Papel lang ang tapat nyo, ha? Taga saan kayo? Sa Pio. Sa inyo? Pio? Ora. Pio. P-I-O. Pio. Orak. Ano? Hindi ko nakinita kasi ang bagal ni tatay. Magla-live sana ako kanina. Ayaw nyo kalasin yung sakit niya. Tayo nyo kalasin yung sakit nyo. O gusto mo, ako tuloy nagkalas. Nakaramdam ka tuloy ng sakit. Talagang masakit eh. Masakit yung ginagano. Hindi. Dawi kang mag. Oo, ikaw magkakalas. Ayaw mong gamitin yung kamay ng aking ama. Kaya nasaktan ka. Kaya ka nasaktan, pero one click lang. Pero papel lang yun, nakakabit sa'yo. Nakita ng asawa mo, ng anak mo. Nakita ng anak mo, ito lang nakakabit sa inyo. Papel lang. Papel lang. Masarap, di ba? Pero one click lang, di ba? Pero masarap. Salita atang kasi Korean mo ang Diyos. Kanina paika-ika ka dyan, di ba? Ngayon, okay na. Hindi ko na napakita tuloy ipakita sa inyo kasi ang tagal-tagal nyo makwas. Paano natin ikakabit yung video? Ang tagal-tagal nyo kalasin yung sakit nyo. Bagay, hindi ko naman kayo kilala kasi ito, ginamot na sila ng Pong Nazareno. Oo, kami. Taga Pio kayo, Pio, taga Porac, no? Anong pakiramdam? Hindi na masakit. Hindi na masakit. Sigurado. Kanina, makatayo ako. Ano? Hindi ko mapag. Gusto kong po. Hindi makalakad. Pero may pinakita sa akin. Yung asawa niya. Or yung asawa niyang namayapa. Yung nanay niyo mo. Kasama mo siya. Nandiyan siya sa gate. Pero pinakita siya ng Diyos. Umiyak na, hindi naman siya umiyak. Medyo, aminin natin, nakakaramdam ng kalungkutan. Kasi, mahal niya kayo, siyempre, asawa niyo siya. Kasal kayo, di ba? Hindi pa siya payapa. Hindi, ibig sabihin kasal siya doon sa nanay mo, di ba? Natural lang yon. Natural lang siya may sa mag-alala sa inyo dahil mahal ka niya. Naiintindihan mo na. Hindi ako naggagawa ng kwento, totoo yun. Meron ako nakitang babae. Kaso sinauna na kasi yung patay kaya nararamdaman ko. Okay na. Hindi na masakit. Nakakalakad na kayo. Subukan nyo ulit tumayo nang walang alinlangan. Bilis sige. Paalam na kayo. Paalam yung shoutout nyo. So, live lang to sa YouTube. Kaya po Salamat sa Pong Nazareno. Salamat po sa Pong Nazareno. Salamat din. salamat po, ginamot mo ang tatay ko. Salamat. Ako po. Sige, salamat ha. Nakakatayo na kayo.